Alay, sabi ko na nga ba aling si Ramil pala ay espiya ni Cardo. Ngayon ay nakarating din si Ramil kina Cardo. Ngayon ay pinagtapat ngayon ni Ramil ang natuklasan niya kay Lito. Si Lito pala ay kakampi ni Hipolito. Ngayon ay susugudin sila din didiretso na, sabi ni Ramil. Kaya kayo kailangan ng umalis dito, sabi ni Ramil. Ngayon, nalaman din ng grupo ni Cardo na naging espiya pala nila si Ramil kay Lito. Ayun pala inutusan ni Cardo si Ramil. Kaya ngayon, lahat nalaman ni Ramil dahil ipinagtapat nitong si Lito kay Ramil ang katotohanan na naging boyfriend pala ni Eliana si Lito. Kaya ang may kasalanan pala daw sa pagkamatay ni Eliana ay si Lito. Galit na galit ngayon si Cardo at nalaman pa niya na ginahasa pala si Eliana bago mamatay. Sabay humingi ng tawad itong si mga magulang ni Eliana kay Cardo. Sabi ni Cardo, pagbabayaan natin ang may kasalanan nito kay Eliana. Ngayon, bayaning-bayani ngayon si Ramil dahil naging espiya ni Cardo. Sa galing nitong si Cardo mag-isip, talaga Cardo, dalisay!